Hi darling! Welcome back to my channel. So yun, kamusta na kayo? Ngayon lang ulit ako nakapag-video after ilang months na ba. So yan, ngayon lang ulit ako sinipag. Bali, kakaligo ko lang kaya basa pa yung buho ko. Nakapag-deliver na kasi ako kanina ng mga prutas. So marami pa tayong oras. Kasi kadalasan kapag nag-deliver ako ng prutas, kami ng asawa ko, inaabot kami ng hapon. So, napapagod na ako. So, hindi na ako nakakapag-vlog talaga. Hindi na ako nakakagawa ng video. So, ngayon, wala akong nararamdaman na masakit sa katawan ko. Masakit ang ulo ko. Kasi kadalasan masakit ang ulo ko. Yan. So, ngayon, okay ako. So, feeling ko naman makakabuo tayo ng isang look. So, ayan. Gusto ko nga pala mag-thank you sa lahat ng nag-subscribe sa akin. Dahil monetize na tayo. Yay! So, sana po, skip yung ads. So, yan. So, ang gagawin natin look ngayon ay try kong gayahin ang look na ito ni Miss Catriona Grace. So, yan. So, yan. Kung hindi ka pa na-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit that notification bell para updated ka pa po sa mga susunod pa mga video.
Ayan, this is the final look. So, yan, sana nagustuhan nyo ang ginawa kong ito. So, ito ang aking natapos na look ni Catriona Gray. So, yan. Medyo kahawig na ba natin? So, yan. Gusto ko nga lang pala ulit mag-thank you sa lahat na nag-subscribe sa akin, sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa lahat ng nanonood ng mga videos ko, sa lahat ng natututo sa mga videos ko. Sana patuloy nyo po akong abangan sa mga susunod pa pong mga videos na gagawin ko. So, medyo hindi lang tuloy-tuloy kagaya ng dati kasi medyo nahihirapan ako dahil medyo tinatamad si Buntis. So, ito yung aking chan. So, 5 months na yan. So, yan. Sana gusto niyo yung video na to at kung nagustuhan nyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching and bye, darling!